Oy! Alat nagkikilo-gilo. Nadakop ako. Nadakop ako. Ulit yun. Ayan. Sama na dahil sa mga buka. Ayan. Oy, mga kulo sa Busabos! Ang sa tuyang bisita mo niyan, magayon na Ayan. na lady. Yes. Yes. Ayan. Si Miss... Garo baga ko yung ka nakakailing direct. Si Ma'am Julie. Okay. Ayan. Miss Julie, maray na paggabanggi po. Hello po. Kumusta Ma'am Julie? Please greet our viewers. Hello po and good evening to everyone. 31,000. Yes. 31,000 viewers. Okay. Pabalik ko tartuman yan, taki ano yan. Hindi ako nakabahin. Relax ka lang, ma'am. Relax ka lang, Miss Julie. Okay. Kami rin ang umupo ka, kami rin ay kinabahan. Pagtada sa camera kita. Sige ma'am, pag-introduce mo sa imong product. Iyo po. Thank you po. First of all, hi, I'm Julie. Ako po ang CEO ng Philippine office ng Laymac Group, which is it's an international company na parang yung brand name niya Laymac. It's pinagdikit siya na apelyido ng partners na Henry Lane and Yvonne Makatingrao. And I happen to be Julie Mar Makatingrao. So parang it's a collaboration between their a collaboration between their talents and skills. And then it's actually all credits to my sister Yvonne Makatingrao, because she's always been the visionary. Okay. And she made it happen for everyone. And yeah, I'm here to be the representative for her. I mean, for her behalf, since she is currently kumbaga managing the affairs doon sa Dubai office. Okay. So may office po kayo from Dubai. So naunduman po ang abot dyan, ang production kasi ng mga products? Well, not andun yung brains, definitely. Okay. That's where my sister is and her team. It started with naging parang family business lang siya na parang we all pitched in and binigay lang namin kung ano yung kaya namin i-augment. Like me, when it comes to my ideas, ganyan. And parang coherent yung Ano yung mga product, ma'am, ng Laymac? Say natin. That's a really good question. Yung pinaka-sikat namin is our cosmetics line. Cosmetic Okay, lines. yeah. We call it creations. So it's Pakiling daw ka dumagot ang karoon nagdudugo na. yeah. Tapos pag binasa niyo yung brand mismo, parang oo. Basta it starts with K. Ikaw po ba yung nasa picture, ma'am? No. Hindi po. Mas maganda ako dyan. Joke. Naman. No, but yeah, dun po siya nag-boom talaga. And Yes. then, nag-expand dito. Formulated po yung ingredients ng ate ko. And ginawa sa Korea, but mass-produced sa China. Okay. And then, doon talaga siya nag-skyrocket kasi nag-start si ate, she started big. Talagang she attended red carpet events, met up with fashion designers. Yung mga models who walk the red carpet would carry her design bags. So, and you can check out our page, Laymac Boutique PH. All of the videos and the necessary parang items are there. Pero may physical boutique kayo dito sa Naga City? Yes po. Saan po located? It's located sa ground floor ng Emily Arcade. Yeah, medyo tago siya, but trust me, it's a gem to find. Okay. So, let's find out. Sa pag-ulit ni Ma'am Julie sa bago, mag-birthday na ang Laymac. Mag-birthday ang Laymac. Yes Okay. po. Kami mga promos or... Yes. Sige, madami actually. Ang birthday po ng Laymac is on the September 8. Pero since magko-coincide siya with some of the events and activities ng Fiesta. Yeah, ng fiesta, kung one day lang yung celebration, it might parang matabunan lang siya. So, to maximize, 'di ba? To maximize kumbaga the activities. Parang isang week po siya. So, it's from 5
it's from September 5 to 10, from Monday to Saturday, and you'd be happy to know na we will be 50% off on Wow. all products that are Start from ng- 250 and above. And not only that, may freebies kayo na ma-receive na first pa lang na parang i-release namin. Kailan yun? Within the week po, from 5 to 10. So, Okay, yeah. Okay. It's not going to be a grand celebration, but it definitely would be worth the visit. Okay. Yeah. Ma'am, Okay. anong oras bukas yung office mo? Yung Yeah, we're open. tindahan? We're open from 9 a.m. to 5 p.m. Pero yung assistant ko po, nagbubuka siya 8 pa lang. So, yeah. Kasi si mga customer na medyo amay-amay, 8 o'clock. Oo. Siyempre, ano po ang mga piki-cater kaniyong mga ages? Pwede ba ini sa mga millennials, pati doon sa mga medyo nasa 50s, 60s na? Pwede ba itong mga... Siyempre, mahaputan sa ito yung mga viewers kasi all walks of life nagdadalan sa to. So, pwede ba ini yung duman sa mga sa mga edad na yan? Actually, O para lang sa mga millennials na mga araw mo? Arugta. Arugta. no, millennial din po ako, 97. Yes. Diba? Pero the simple answer is yes. And kung let's say allergic kayo sa products pa lang, sa dust, our cosmetic products are hypoallergenic. It's vegan, and what I'm most excited about, it's cruelty free. Okay. So hindi po siya tinest sa animals, and it actually suits every skin complexion. So Pwede yeah. sa cool siya. and we Ganun want, po. kasi Ganun we po want yung to, kayan oo. Doon sa skin mo kaya parang miracle. Oh. No, it's code safe. Kasi po we want to promote inclusivity for all. So pwede siya sa anyone, no matter how. Sa no mga matter lalaki what. pwede. Absolutely, why not? Why? Bakit ma'am sa siyempre ma-compare ang presyo ng Laymac sa other product. Kumusta ang presyo ng mga products ng Laymac? Well, objectively speaking, I can say that it actually meets its standards. Affordable ba sa mga millennials? Well, yung lip kit po niya, it right now mas mura siya kasi we have a May promo promotion, pa right? coming. Oo. Yeah, and we still consider Kabakal daw oh, kita. Bakal daw. okay, para sa mga, Kasi nag-show kami. Ilan na kami, tagal na kami. Walong si pa kami sa... Punday po kayo kami pigme-makeupan ni... Ano to? Kasi nagme-makeup sa to Si dati. Teacher Lisa. Oo. Tapos kang bugtong, tapos Saka kang ano. Cristo. Actually, Kami yeah, lang. actually, sobrang dami po naming shades kung mapapansin niyo. Oo nga eh, napakarami. And, ano. and if you look closely, the names po, very personalized. Yung pink na, it's called Hyacinth. Siya yung unika iyan ng ate ko. Yes. And then, Janie Marie yung black na box. And siya yung unika iyan ng asawa niya na si Henry Lane. So, yeah. Okay, ma'am. So, please invite our viewers ngayon para po naman sa puntahan ka dun sa yung shop. And syempre, pakilalim mo ulit yung ating yung niyo po namang product sa ating mga viewers ngayon, especially dun sa mga millennials na talagang Okay, ma'am. go ahead. Alright. Thank you so much po ulit. And thank you po for giving us this platform and the chance to showcase what Bicolano talent can actually give. And even if, like, my sister, she's one of my greatest role models. And I want our products here to, kumbaga, to be as accessible to everyone, not only to millennials, pero anyone who needs to feel more confident, even if it means na putting on makeup makes you feel more confident. Kasi nga, kahit lalaki ka, why not, di ba? So makakatamang dyan ang Laymac. Yes. Sa magiging confident. Yeah. Sa iyong sarili. Ayan, sige. Ma'am, And thank you so much. bilang Tito Ray, bilang sarong hobe na entrepreneur na giraray. Yung nga ni mga mga hoben, mga parehas. Oo, proud na genyo na Yes. talagang, di ba, bilang taganaga na Yeah. nakakaisip na. Well, anyway, thank you so much, ma'am, for this opportunity also na makaulay Mika Thank sa mo you yung po. programa. Salamat po once again kay Ma'am Julie. Yes, And thank you so syempre much. sa Laymac, Oo. salamat po. Thank you so much po sa Indo.